Easy pa kayo dyan. Panalo nga kayo, pero talo kayo sa buhay. Yan, ilabas na. Tara pre, labas tayo. Wag tayo puro computer. What the hell? Oh my! The horde has been alerted! Dapat na ba ibaba ang Age of Creep? Bagay na bagay sa issue. Ito na mga gusto ko mga debater. Do you think they're not aware na masama ang kanilang ginagawa? Kahit gayon pa man, hindi natin madedenay na ang environment o yung nag-push sa isang bata na yun ay hindi natin i-credit. Kamusta yung mga gamer? Ako pala si Paul. At ngayon, dahil pwede na mabaan ng mga violence na games daw sa Pilipinas dahil sa kapabayaan ng mga magulang at mga nakatatanda, dadaanan natin mga memes ngayon tungkol sa gaming. So kung nakita nyo yun, natawan-tawa lang kasi ako kasi pinapunta ng Senado si Felix Philip, yung developer nung Gorebox, yung game na sinasabi nilang connected do sa Tacloban incident. So isa siyang developer na based in Germany. Dinecline niya yung invitation para pumunta sa Minecraft House ng Pilipinas ng Senado. Sinabi naman niya dito na separate pa ito sa investigation mismo na fully magko-cooperate siya. Ang ano lang is bakit kailangan ko pumunta dyan? I want the facts of this established as much as anyone does and I'll help Philippine authorities in every way I lawfully can. So, in contact naman daw siya sa kanila at ang hayaan naman daw niya magkaroon na talagang investigation hanggang matapos sa dulo. So, di mo na siya magsasabi ng kahit ano out of respect sa mga pamilyang naapektuhan nito. So, sinabi niya dito na yung Gorebox is made for an adult audience. Hindi siya talaga designed, rated, or directed para sa mga players under 18. So, walang malice or parang panloloko dito na biglang hindi pwede kasi 18 years old pala to. Hindi. Talagang stated doon na under 18 lang pwede maglaro at distributed to through Steam and Google Play under the age rating and parental control system. So speaking of parental control, kailangan natin ng magulang dito. Nasaan yung mga magulang nila? Naging thing na rin to ng Roblox eh. Marami na silang mga issues, scandals, lawsuits regarding dito at nag-implement talaga sila ng mga rules para mas mapaganda pa kasi naging lax sila dito at nagkaroon ng marami mga PDF files na nag-a-abuse dito. Separate topic pa yon. Pero either way, on the more detailed questions about safeguards and content, I'm engaging directly with the relevant authorities through the proper channels. So I'd rather not characterize those specifics in the press while that's underway. Ngayon kasi hirap sa Senate eh. Gusto natin lagi parang theater act eh. Parang tinan mo siya pinapagalitan instead of actual na pag-change, actual effect, consequence sa mga nangyayari. So nakakahiya sa GTA, COD, kaya kakalab in deep space. Mas kailangan ito love and deep thinking. Okay? Yung iba nag-love in deep stage, di naman talaga ako nakaroon ng hot na 2D animated boyfriend eh. Mga nagnakaw ng kotse sa GTA, di naman talaga nagnakaw. Mga nag-whack your boss, di naman talaga pinalo sa ulo yung boss nila kasi kailangan nila ng pera. Pero diba nakita niyo yung diferensya nito. At napag-usapan natin sa video before about dito pero to more on sa mga memes na regarding doon. Sobrang sayang to eh para sa akin kasi lumaki ako sa mga ganong klaseng games. At alam mo yung limitasyon ng fiction versus reality. Dito para sabihin nila na ibaban o sisisihin namin ng video games, eto na naman tayo eh. Hindi na to natapos-tapos eh. Kaya nagkaroon ng meme, diba, kaka-computer mo yan. Pero nasan ang pera ngayon? Nasan guminhawang buhay ng karamihan? Yan ang lagi naman nagiging problema pa may bago eh. Natatakot ang mga tao. Ganun naman talaga. Normal lang yun. Pero dito, para sisihin lang natin, narrowly sa mga games ay very kulang at skin deep lang na pag-assess dun sa sitwasyon. Siyempre, lumaki tayo sa Wild West na internet. Wala pa mga filters, wala pa mga guardrails, wala pa mga kahit anong proteksyonan ng mga bata. Paano pa noon compared ngayon? So, ako natutuwa na receptive na yung mga nakatatanda regarding sa mga ganito. Pero sayang kasi naging gano'n na naman. Sa probinsyano, sa Igabo, Sugabo, Kayabo, di ko alam, na maraming AI generated part doon. Ang daming barilan, ang daming nasasaktan. Pwede mo siya i-access pagbukas ng TV. So, nasaan yung diferensya? Pwede ka mag-access ng online gambling. Anong diferensya? Nakakasira din naman to ng psyche, nakakasira ng desisyon sa buhay, ng mga buhay mismo ng tao. Sabi dito na isang random commenter na top comment, well top pinagtatawanan. We all know that computer games and digital technology today are no longer limited to adults. Even very young children can easily access apps and online platforms. As creators of games and digital content, and your responsibility goes beyond earning profit. Pero inapprove ito mismo nung game at merong guardrails nga, may 18 years old na nakalagay dito. So paano to hindi nalaman ng magulang? Sana pinagsabihan nyo o sana in-off nyo yung computer. Diba yun yung pinakamadali eh. Yung physical na pagtigil doon sa bata eh. Wala namang pipigil sa kanila. Baka di mo siya mamatalo sa isang Roblox game, talon-talon platform gaming. Pero
kaya mo siyang talunin sa pag-off ng computer kasi ikaw may-ari niya, kasi ikaw yung magulang, ikaw yung nakatatanda sa paligid niya. Sana sabihin nyo naman bakit Alam mo yun? Kausapin natin. So, di ko alam saan ang gagaling yun. Think deeply about the impact of your creations bring to society. Will they help people learn, grow, and become better, or could they create problems for future generations? Sino nagsasabi nito? Ba't ikaw ba ang polisiya ng ano ba ang dapat gawin ng isang creator? Sino ka ba? O di para ka na ring Diyos nun sa kanila kasi ikaw ang magsasabi na, wait lang, itong game mo hindi talaga nakakatulong, ito nakakatulong. Ano ba talaga? At minsan ang game ay blanket yan eh. Minsan yung game itself is yung way para makalagpas siya sa mga problema niya, para makalimutan niya saglit. Hindi kinakailangan violent, hindi naman kinakailangan cerebral o parang matalino, detective type, pero baka yun yung game na available sa kanya nung laro niya yun. So, kailangan ba piliin pa yun ng mismong player? Diba? Marami mga ganun pa na unnecessary na kailangan pa pag-usapan. Creating technology is like building something that will like live beyond us. Hindi, totoo talaga. The same way na gagawa ka ng bata, it will live beyond you. Hindi mo yung pwede pabayaan lang. Okay? Hindi yung ganun. So, yeah, just like a parent who brings a child into the world, every creator must think about the responsibility that comes after creation. We cannot enjoy the benefits of today and ignore the consequences of tomorrow. Every creation, para kung pinasa ba to para sa thesis? The question is not only how much can we earn, but also what kind of influence are we leaving behind? Use technology. So, ibig sabi parang pera-pera lang ito. Kung ganire, paano nabili ng bata yung game? O di may access siya dun sa pambayad. Binigyan siya ng pambili na kayong magulang. Sana tinanong man lang ng magulang, anong pambibili mo dyan? Hindi naman NPC mga anak natin. Pwede naman natin sila kausapin, di ba? Pwede natin kamustahin, ano nang ginagawa mo? Okay, ano nangyari sa ganyan, di ba? Kaya kausapin natin sila. So either way, dahil dyan, dadaanan natin ng mga gaming memes para mahimasmasan tayo. Lumusot pa. Yan kami lumaki sa com shop. Kung kayo, pinokpok ko nila ng CPU eh. So, nandun na rin ulo niya eh. Pero ako sa noo. I mean, alam mo, iba-iba naman ang threshold ng mga tao. Kung hindi to para sa inyo, hindi nyo kailangan may pagkaibigan sa mga itong klaseng tao. Pero kasi sa mga tao, sanay na at okay lang sa kanila, okay lang din yun. Ganun talaga ang mga tropa, nagkukupalan, nagiinisan. Pero kung hindi siya para sa inyo, wala namang pilitan. Pwede ko gumawa ng klase ng friendship na komportable ka. Yun naman talaga ang friendship eh. Huwag kang magpapa-peer pressure sa mga ganyan. Kung ayaw pinapagawa then wag mo silang kaibigan. Hanap ka na mas ka-level mo. Ito, crossfire naman to. Yan yung malakas na monitor, may hiwa na agad. Parang phone ko to. Tanga! Ano yun? Tsaka punta boy. Kahit laro-laroin mo pa yung granado mo boy, di gagaling ang tutok mo ko, wala. Ayun o, nakalock in na o. Ito na, handa. Yung mga trash talk yan, nasa bibig na niya eh. Ibubuga na lang, inaantay ka na lang patayin eh. Yan yung mga murahan at kupalan pero pagdating sa school. Opo ma'am, good morning ma'am. Ang babait, di ba? Nalalabas nila yung pagkakanal nila sa mga laro. Ito pala yung crossfire dito, yung hiwa ng monitor. Tahimik daw, bad trip. Suotin mo na kaya itong headset. Wala ka pala headset, boy. Dinadaan mo sa vibe. Doon ka na, mapapak ka talaga. Deserve mo naman, pre. Pero siya rin na. Kaya nasisira yung monitor eh. Ayop kayo. Nasa yung com shop. Sino may-ari ng com shop na to? Palabasin na to mga to. Dagdagan nyo. Paraan lang ata ito para lang malabas may galit mo sa sarili mo. Hindi ko lang ano sa baho dito, yung headset o yung bibig natin. Trash talkin mo. Bisaya. Ang bilis na di pa tapos. Bayad PC ba? Huwag na maglaro kasi pero ayayin mo ulit yung tropa mo next. Sige, laro ulit tayo. Ganun talaga eh. Okay, masaya siya eh. Maybe something, dahil ganito kayo kakupal isa't isa, nalalabas mo yung tunay na ikaw. So, mas parang may level ng trust doon na hindi ko maintindihan. Parang ewan ko primal behavior ba ito? Na nakita ko na yung pinakakupal mo. Parang may litmus test ka na kung anong klase siyang buong pagkatao niya. Violins! So, okay, gawa tayo ng dalawa. Violins, non-violins. Ayaw natin ng violins. What happens to a child who isn't loved properly? Tapos meet agad. Meet. Di ka bahala magulang mo. Violence yan, hayop ka. I-approve mo ba yan?
Ako na mag-a-approve. Lakas. Violins. Umabsent ka na lang. Maraming yaman. Pwede sa college na may dala-dala pa yung mama sa enrollment. Sus, wala ka Sabi ko na eh, nanay. sabi ko na eh. Alam ko na yung sagot dyan eh. Binok ako. Ha. Wilson Hinal. Sumawarap na yung humor ko. Ayup, sige, violins. Yung ganda ng laro mo, tapos may tatagos sa portal. Ano magagaling? Mobile. Oy! What? DLC pala to ng portal eh. Yung na-trash talk na deserve mo. Bakit ka kasi dyan dumaan, men? Hindi pa natin naalak yung DLC dyan. Maganda yung yung VA nung sa portal, yung kausap mo lagi doon. Nakakamiss. Namura ka pa yun. Laglag ka na, namura ka pa. Yan ang buhay na isang gamer. Ikaw na, Roblox Igor? Hindi ko naiintindihan. Oy! Unggoy ba yun? Oy! Ay! What the hell? Uy ka! Oh my god! Oh, yung PC, man! Mas marami pa sila nasira na PC kaysa yung mismo unggoy. Halal, oo nga. Nanalakit ba yan? Oo, parang yung wild yan eh. Parang siya yung mga nasa likod ng com shop yung parang, lagay mo, hiso yan. Lagay mo, may bigay ako sa yung code. Tapos may magmamando. Ganito yung balik ka kasi ito. Dito yung snipe spot eh. Ito ano to, non-violence. Meron kaming violence video game channel. Puntahan nyo na before natin pa to ituloy. Meron to Mecha Chameleon. O gusto nyo lang din. Grabe, sarap i-farm niya siya. Bulog eh. Me leaving the cyber cafe. Rest in peace na yan. Tsaka ano ko na rin, bading ka na din. Kasi pag naiwan mo yung FB mong bukas. Non-violence kasi nadali na ako niyan. Hayop kayo. Presaksaan lang dito sa may bridge. Oh, ginawa namin to. Yung Valorant game namin. Traidor ka! Hayop ka, pumiyok ba ako? Okay, kupal ka. Non-violence. Ben, kung kukupali mo na lang ako yung tama, wag ganyan. Hindi na ako sasama sa isa bridge. Anti-comsat moves. Minsan naalala ko pa yung pixel niyan. Kung pang ilang bridge ka, di mo maiwasan yung comsat ko, men. Yan, nakita mo tong corner na to. Pag yan pinixel mo, tapos copy mo yung frame, dagan dito sa labas, malalaman ko kung nasan ka na. Alam ko address mo, kahit anong tingin mo dyan. Kuko niya, tanga pa nakita kita. Wait lang ha. Okay, corner sa baba, pwede. Wait, malapit lang, so masikip. Pwede tong sa loob ng ng double door. Okay? Ito ata yung yung paglabas mo kung ikaw yung A-site. Nakabase. Okay, violence. Okay lang to. Violence to sa akin. Kanidi is easy pa kayo dyan. Panalo nga kayo, pero talo kayo sa buhay. Yun, nilabas na. Habang kami may ambisyon, kayo nabubulok sa kwarto, no konsensya naman kayo sa pamilya nyo, galit na galit sa inyo, kasi wala lang ang bag, puro sigaw pa sa laro, nakaisa lang, yabang agad, ganyan lang sa kababang pangarap nyo, panalo ka sa laro, para talo sa disiplona, nabobo na diploma, respeto at realidad, lakas man trash talk sa keyboard, takot naman sa totoong mo, sige, sherbate kayo total. Men, ang sagot ko lang dyan kung kayo na nyo sa allies, huwag ka iyak. Yun lang kailangan mo sabihin dyan, tapos na agad ang laban. Or bigyan mo, smiley face, yun yung pinagusto ko yung smiley face. Oy, question mark ang pinakamaganda. Yun yung talaga. Nagawa mo. Ang masakit pa niya, paano yung kilalaban mo, yung Prince ng Arabia, yung sobrang mahal ng mga skin sa Dota, o di lalo ka naiiyak. Bobo ka na nga sa game, natalo ka pa. Non-violence, cringe. Ang hirap maglaro pag ganito. Ito, era maalon. Maalon? Ano maalon? Oy, hello. Oy! Sinaga Siren, tsaka si Tide. May pag ganito ang kakampi ko, may hiya na akong trash talkin ka. Parang nagtatrabaho ka na nga, talaro ka pa, men. C-server, salute, literal. Violence, ang ganda. POV, girlfriended so hard, I can predict his gaming lines and reactions. Stupid ugly labo. Pala, guys. Saan king, guys? Saan king? Ano to? Calling the team guys, okay? Okay, ito, fast click. Lahat naman eh. Okay, no, ito okay ka, gets. Focus, okay. Hindi ka pa bingo. GG. Hindi yan, tara-tara yan eh. Hindi pa yan. GG yan eh. Tol lang ako eh. Gago ka. Ba't may pating? Bakit nga ba may pating ng isang game na may pating? Ang puno kasi. Sweating cursing. Tol ba? Gusto mo to, tol? Tol, okay. Lima. Tagal lang tangin na. Bingo na eh. Clear throat.
Hello? Wait lang, hula ko ito hello. Hinayaan lang siya. Tangina, nagangbang yan. Back, tapos na yung fight. TP-TP, nag-gank din yan. Nice, panalo yung yung clash nila. High pitch loud screen pag siguro panalo or talo. Could go either way naman. TP. Ayun! Ayan na, TP na. Masagin, yes. So yung gusto ko yung tatlong TP talaga eh. Alam niya exactly. Yun, taki na! Bingo! Matay yan, nagkakamot ng ulo eh. Alam ko na yan eh. Alam ko na yung pakiramdam, boy. Galit na galit. Gustong manakit. Kailangan kumpleto, kailangan blackout. Takinang tao eh. Basta tatawa ako sa mga tawag na abnormal eh. At least, diba, tinry natin. Tama. Hello! Ayun, hello! Palag-palag! Pak. Ay, meron. So hindi niya sinabi ito, high pitch saka nice. Mukhang wala pa magandang clash ah. Ano sabi mo? Tara dito guys. Ito. Okay lang, stand mo na, makakawala. Ano yung nasa baba? Parang duling. Duling yun. Sino yun? RP ko to, tol! RP ko sa mukha! Magnus pala to, okay? Yung gusto ko talaga sa mga game, unay angas bago yung skill eh. Yan yung gustong gusto ko eh. Yes! Okay lang, hindi ka blackout pero may dalawa kang bingo dito. Tsaka to. Di na yan. Ito ay violins. Ano ba? Ba't puro Dota? Sana mabangga ka na e-bike tas mamatay ka para pagtawanan ka sa... Tingnan talaga, men. Gaano ka ba kadurog para kailangan mo to sabihin? Or baka pangit yung ka-teammate mo. Pero either way, laro lang yan. Huwag kayo iyak. Ito, non-violence. Yes, oh my God. Yan. Naglalaro ka na, gutom ka pa. Sabay. Yup, combo meal. Non-violence. Ito, kain kang tango. Gutom ka ba? Ito, ilalabas ko na nga yung ka-teammate mo eh. Wait ka lang dyan, ha? Yan, ito baliktad. Kesa yung anak mo pinabayaan mo sa laro, ito naman, pinabayaan mo siya kasi naglalaro ka. Damn, big +1 int na mantle of intelligence, bruh. Violence is how legends play. Kahit nagkakanda, warak-warak na ang paligid ko, kahit kulang-kulang na, basta makaupo. Ano pang gaganahin ko yan? Saludo sa'yo. Ito mga to, wala to sa mga monoblock. Anong talo yan? Violence! Grow a baby! Ano mas magastos? Parang both lang. Magastos pareho maglaro at magkakadot ang bata. O at least yung anak mo, pwede mo pa makalaban pagtanda niya. Makalaro mo dito, makakupal yan. Violence. Sunod. Ano? Different types of computer shop. Okay? The best. Amoy pa lang. Diba? Para hindi mo maamoy yung katabi mo, ito lang ang paraan. Hindi mo siya mapapansin. Violence. Ang umubos sa baon ko noon. Either ito o yung katabi mo na direkwatan yung pinapasok mong piso. Violence. First time Pinoy sa Saudi Arabia. Counter-Strike. True. The dust! Hey! Let's go! SB Gravity mo na para mabilis. Nakapagod maglakad dyan eh. Violence. Ito na naman. Ito pala yung Left 4 Dead eh. Di yan pwede. Ayan na, the horde has been alerted. Ebo! Sige, kunyat mo, paisa lang. Paisang siko lang sa batok. Di talaga ako bibili. Gusto ko lang makaisang libreng siko sa batok. So ganito, I feel, ang pakiramdam ko, ibebenta nila ulit to, no? Kasi walang point eh. Di mo naman gusto eh. Hindi mo pa nga nakikita, hawak mo ni. Nagiging parang supplier to, tapos ibebenta ulit nila online. May sombrero na. Diba, nauna yung hawak bago tingin. Ano to? Ito ang pinakamahina hold-upper. Nauna yung hawak bago tingnan eh. Dapat wala ka na agad eh. Non-violence. Hindi yan gaming. Yes. Ang amoy ng cyanide. Okay, ganda ng name mo. And happiness. Com Shop Miko. Ito, na to? Wow! Tite. Mga batak na yung mga ganyan, men. Violence. Tara pre, labas tayo. Pag tayo puro computer. Ayan, lumabas kami. Yan ang outdoor LAN na gusto ko. Gusto ko magganito, men. Wala bang magsiset na ganito pa-invite? Outdoor LAN. Saya niyan, men. Violence. Ay, sa akin, nalala ko. Nanit may Itachi ako. Okay, alam ko na bakit. Nakasalamin, lap trip. Ina mo. Ano yung tunog na yun? Sunod, violence. Ang tabi ko'y pinipili. Yan. The two types of gamers. Yung gusto na maraming kalaro, yung gusto nag-iisa lang siya. Masaya na siya.
I choose the golden buzzer. It's the boys! Woo! Yay! Yay! Oh, wala nga siyang pake sa inyo. Lock in lang. Yan ang violin sa akin. Great, just effing great. I tried to reheat my dinner, putting on my PC because it was running hot. Now my computer won't stuck. Dan violins, ang galing mo. Dapat na ba ibaba ang age of creep up? Bagay na bagay sa issue. Pakinggan natin. Ito na mga gusto ko mga debaters. Go! Kung ang isa pong bata na 5 years old ay matanong mo kung tama ba o mali ba ang pagpatay sa mga tao, ang isasagot niya ay hindi, mali Tama. yun. So paano pa ang 13 to 14 years old? Meron na silang knowledge, kahit sabihin mo na immature pa sila, meron na silang knowledge na mali ang pumatay sa mga tao. Kaya ako po, I propose ang criminal liability with discernment po sa mga taong 13 pataas po sapagkat Ooh. aware na po sila. So nag-realize siya na dapat may discernment. Alam nila. We are assuming na alam nila ang mali ang pagpatay. Ulitin ko ha, sa mga hindi sanay sa mga debate, sila ay binigyan ng posisyon. Minsan randomize yan. Hindi tayo naghahanap dito ng tama o mali. Pwedeng mayroon kang bias, pero ang hinahanap natin dito ay ang pinakamagandang mag-relay or mag-describe ng kanilang mga argumento. Dahil alam naman natin, marami mga feeling commentary sa social media, hindi marunong magbasa at hindi marunong kumilatis ng mga context clues at mga in-between ng mga salita at mga argumento at usapin. So ito, hindi sila nagtatalo, hindi sila nag-aaway, hindi po lahat ng magkasulungat ang paniniwala ay magkaaway. Pero ito dapat ang simula na magkaroon sila ng pagkakaintindihan. Mas malalaman natin ano yung mas magandang opinion sa hindi. Hindi siya parang tama ako mali ka, pero iparamdam mo sa akin na mali yung aking opinion. So para siyang learning experience isa't isa. At yun yung maganda sa isang healthy na debate na sana mas natututunan ng mas maraming tao. Kaya ako rin pinapasok yung mga ganito. Kasi feeling ko parang baka mabore sila kasi dapat laugh trip memes lang tayo dito. Sinisiksik ko talaga to kasi gusto ko talagang maging parte to ng inyong pang-araw-araw. Ganun ko kayo kamahal eh. At syempre, nag-enjoy din ako eh. Sa mga may gusto pala, pin comment, andun lahat ng mga debate natin, ng mga pinag-uusapan. Now, ang diskursong ito ay hindi about whether heinous crime is bad. Alam natin yon. But in the Philippines, we have this existing act called Juvenile Justice and Welfare Act that doesn't exempt these children fully from accountability. Instead, they are making them, pinapakita nila ang accountability kung saan pasak angkop sa kanilang pag-unlad bilang isang bata. At kung ikine-question naman natin pagdating sa pag-iisip, So like shout out si Kuya na nag-ayos ng bangs split second before mag-start. Dapat lagi tayong handa bago tumama ang camera sa atin. Bilang lagi nag-ayos ng bangs. napatunayan na ng neuroscience na iba ang mental capacity at decision-making ng isang bata sa isang adult. Okay. Oh, just right in time. Umiinit na po ang sapin natin. Gusto ko malaman ngayon, Kai, ano ang masasabi mo sa statement ni Jerisha? You have 30 seconds to share your thoughts and opinions, and your 30 seconds starts. Kung nasa com shop ako, like tayo mong packing na lang sa ano agad eh. Wala lang agad. Para naman po doon sa sinasabi po ni Jerisha po, ang masasabi ko lang po ay kahit po ang bata nga po ay hindi pa po kasing aware katulad ng adult, ang punishment naman po para sa isang adult at para sa isang juvenile ay different Magkaiba. po. Ang sinasabi po natin ay ang criminal liability with discernment which immediately proves na sila po ay alam na mali po ang kanilang ginagawa. Kaya ang masasabi ko po dyan ay dadaan naman po sa mga dapat na procedure bago po sila ay mapunish po. Tapos may rehabilitation din po na magaganap po dun sa mga jail anyway po. This Okay. is for grave cases kasi po. So para pinag-uusapan dito yung differences nung gaano katindi ba yung ginawa ng bata dun sa parang range ilalapat na parusa para sa kanila. Kasi baka iba kasi iniisip talaga wala talaga silang parusa, walang gagawin sa kanila, ititreat sila parang adulto gumawa ng krimen. Instead of may rehabilitation, pwede pa siya mag-change. Ang rehabilitation sa Juvenile Justice and Welfare Act ay very different sa loob ng prison dahil nakikita naman na talaga natin na sa loob ng mga bilangguan meron ng rehabilitation. However, would you say na talagang magkaangkop sila ng effectivity in terms of pangmatanda at pangbata? Kasi sa juvenile justice, meron tayong mga factors kundi yung family intervention, behavioral reform, pati na rin ang counseling na kailangan ng mga bata in order to change because they have the opportunity pa magbago. And the time is up. Kasi baka may mga tanga dyan na, sige, kung walang juvenile act, saksakin kita ngayon. Pag sinabi ng isang bata, saksakin kita ngayon, wala akong kaso. Hindi po ganun kababaw yan, okay? Huwag kayong tanga. Naisip ko lang na parang paano ako magiging pilosopo. Pero mali yun. Open conversation po ito. Malaya po sila makakapagpahayag ng kanilang opinion at masasabi sa stances ng bawat isa. Para sa round na po ito, meron po tayong 1 minute and 30 seconds. Kahit sino ay pwedeng magsimula. And the timer starts Ito. now. So they have to prove or at least ilatag yung case nila na sila yung mas maganda yung papakita. Dito sa
Pilipinas, Oo, ano ang una mas siya. naganap? Ang pagkasangkot ng mga kabataan sa mga sindikato o yung mga case-to-case basis tulad ng Tacloban na nangyari sa Tacloban? Oh, so parang sasabihin dito na mas maliliit, mas micro instead of macro ang involvement ng mga bata. Maganda yun. Nalaganap dito sa Pilipinas. Kaya nga ang sinasabi ko ay dapat ma-criminalize ang mga may criminal liability na sila based on the severity and the gravity of the mga cases. Okay. Dahil sila ay maparusahan kapag grabe na talaga, kapag pumapatay, kapag sumushoot. Naiisip mo ba na do you think they're not aware na masama ang kanilang ginagawa? Do you think hindi sila aware na nakakasakit sila ng tao? Na ang shooting nila ay nakakakuha ng mga buhay ng mga tao? I would like to question you first. Sa iyong panig ba, ano ba ang hustisya? Ang hustisya sa panig ko ay ang the fact na ang mga tao ay may criminal liability. May panagutan sila sa mga ginagawa nilang mga masasamang bagay. Kasi kahit sabihin mo na ang bata ay produkto ng kinalakihan nila, choice pa rin nila yon kung sila ay talagang gagawa ng masama. Choice nila pumatay ng tao kasi madami namang mga nanggagaling sa mabait na environment. I think ang sabi niya hindi mabait, masamang environment, hindi mabait. Kasi walang senso kung mabait. Masamang environment yung sabi niya. Na hindi sila nagiging mamamatay tao. Mas mag-make sense yun eh. Di galing ka sa masamang environment, pero hindi ka naging masama. So hindi ka pumapatay ng tao. So I think yun yung gusto niya iparating. Choice na talaga yun ng bata. Okay. Na sinabi mo na marami namang exposed sa ganitong environment, kahit gayon pa man, hindi natin madedenay na ang environment o yung nag-push sa isang bata na yon ay hindi natin i-credit dahil yung environment na yon ang nag-shape, sila yung nagparating sa isip sa bata na yon kung ano nga ba talaga ang nangyayari. Ngunit alam na rin ng bata ang tama sa mali. Alam na lahat halos. Kaya nangyari sa akin yung dati, alaman ng pero yung maganda ito, nag-aantayan sila. At saka style din yun doon sa sa pagdedebate kasi minsan baka magkaiba kayo ng meaning na isang salita. So nung tinanong dito ni Jerry siya na ano ba ang meaning ng hustisya sa'yo? Baka magkaiba kasi tayo na ibig sabihin hustisya ba is beforehand, after, yung paano ba siya ine-execute, parang gano'n. So parte yan, pati pa nakikipag-usap kayo bago kayo magkaroon ng isang mahabang pagtatalo, siguraduhin mo muna yung mga pinagtatalunan nyo ay pareho kayo ng para pinanggagalingan bago kayo mag-usap. Mas baka kasi may misunderstanding lang kayo tapos lalala lang siya. Lalayo lang yung usapan at wala kayong makikita. Ang tama at mali. Ngunit alam ba na lahat kung ano ba talaga ang kinahihinat na nun? Ang tanong ko dito is paano... At sumusunod sila sa rules. Kung sana ganito ka-controlled at ka-respeto ang pagtatalo sa Senado or kahit Kongreso, mas daig pa ng mga bata eh. Baka naman natin si Kai and Jerisha. That was such an insightful discussion. Napakagandang usapin ngayong umaga. Huwag lang insight to violence. At syempre, shake hands muna ang dalawang magkalaban. Tapos agad siya, layo mo sa akin! Mga manonood, hindi po nila personal na paninindigan at para lamang po sa sake of conversation. Nasabi or ko sake yan, of yes. debate. Dami kasi Ang tanga sa mga internet, kaya stances nagtatalo ngayong talaga umaga. yung dalawang Syempre, bata on maraming live sa television. pag-i-agency simula. So yeah, so hindi nyo full episode. Gusto nyo manood tayo ng full episode ng mga ganito, like nyo yung video po, mabutan 10k likes, nanood tayo ng isa pang debate. Pero kasi hindi masyado na mahaba ito, kawawa naman si Miss Editor. Pero either way, maraming salamat sa mga nanood. Ito ay violence para sa akin. Naba-violent ang aking brain cell. So doon tatapos sa ating violence na YouTube video. Sana nagustuhan nyo. Kung nyo like, share sa mga violence yung friends. Kung nyo mag-subscribe.